What's up? What's up mga guys? Welcome back sa ating mukbang challenge. Sa atong mukbang challenge diri sa Pinas. Unsa ni siya nga pagkaon? Sireng. Dagan kay siya. Unsa ni siya? Ang tawag ang tawag ani kay Rambutan. Rambutan guys. Okay, basta kunin mo yung mga pita, So, mga baril, kahit na ano, umalis na tayo. ato, Tumigil ka na, umalis na tayo. suwayan og kaon kung lami ba. Tignan mo itsura mo ngayon. Tingin ko wala kang pwedeng sabihin. Para makumpinsi ka na, hayaan ko na to, di ba? Unsaon ni siya pag-abli, anaan ra na siya. Iduot, Aalis ako bukas na kayo sumama. Huwag ka sumama. Sasama mo, pero iduot, tatuwagan ko si Rodney. kay Para magkasama siya. mulusot ra na Hindi siya. ka professional ka. Oh. Okay. Tadang! Aalis tayo bukas. Tadang! Uy! Nahulog. Naniniwala Mao din ka siya na ang sulod ako, sa... Frank. Mao ni siya ang Ang sulod. swerte na, hindi siya napatay. Papatay ka nung maintindihan pag nagkita kayo. Maniwala ka. Ha? Totoo nga yun, Frank. Ikumusta mo nga pala ako kay Sally. Sabihin mo yung binigay niya para sa mga rose, mana. Natuwa Mami siya. O sige, ikaw rin, Frank. Wala pod ko kakaon ani dito sa Japan. Frank yun. Narinig ko nga. Anong kailangan niya sa atin? Gusto ko ipakalap kay Frank lahat na makukuha natin impormasyon sa Dagan kayo ba? Alamin ko kung saan nakatago mga Tag. kotse namin padala sa New York. 100 ang Sa kilo. may highway, tapat ng kalsada. Kay per kilo ang baligya diri sa Inuupahan niya yun sa atin. amo sa Pinas. Ano ka ba? Alam ko yun. Ang gawin mo, ilista mo yun, tapos ibigay mo kay Frank bukas ng umaga, okay? May pakaramdam ako na sa susunod na linggo, ang tanging tatrabahuin ni Mr. Williams, magtago at iligtas ang buhay niya. Anak niya siya. Ito listo. I declare. Mag-abli pa ta. Yun ang deal. Sa totoo lang, meron talagang pera no? Kaya pupunta ako at kukunin ko yun. Kasama ba kayo o hindi? Sasama ako. Eh, ikaw, sasama ka o hindi? Kasama ako sa'yo. Atin na ako sa pera, hindi ko yung mali sa sistema ko. Ito ibalik. I declare. Ito ibalik kaya ito ibalik og baligya. Eh ano? Matatalo mo ba ako sa laro ko? Pinabati kita. Tignan natin kung matatalo mo ako sa totoong laro. Gusto kong malaman kung may problema ka. Kamis kayo. Kaya bang si Bo na matatalo niya ako sa laro? Sinuwerte lang naman siya yun. Hindi. Tinutukoy ko si Pointy na isang plan. This we called Rambutan Mukbang. Kung sasama ako sa inyo dahil yung tumira sa akin, why? Yun lang. Tatanungin kaya kita lang yun. Thank you for watching. Kung gusto mo yung sa akin, mamatay na siya. Thank you for watching. Isip ka naman. 5 years na tayo, ano?